Nangunguha ng lubi-lubi. Langin yan, oh. Diyan sa may... Uy, ang digdi, oh. Iba ta sa natong. Pwede na karoon na kang mo, Darula. This is for our life. Mayo, manugbo Charot. ng saro. Eh, sa may katahid kang tent. Wait lang. Hilingon mo kung bumubog. Yan o! Linampasan ako sa kalay. Ote! Mayo. Ene, mayo. So this is for... Oh, tabaga, oh. Di mo nahihiling. Bako yan, ugbos, patal. Oh. Bako. Ay, Oh, di ba? matagas na ni. Dahil na yan. Yeah, this is for our... Lubi-lubi. Lubi-lubi. Alright. So, speaking of lubi-lubi, and nato is a piki. And kumukha po na ang nanay ko ng kutsilyo. This is fish. Makagilid lang ano ma. Yan po, madami po kaming tanim Diwa makupatal ka. na gulay. Ang sakon ko, kuwanan mo dua. Ano nga niya, Rambo? Yan, malalaki yung dahon. Lino? So, yan na po yung ulam namin mamaya. Yan guys, nangunguha ng aming mother, ang aking mother pala. Ang tuklaong kaniyang ano, guys. Nini, ang camera mo mahirikot na naman na maray. Kulog sa matang ano nun. Ano, dahil nakabakal si Papa Subag ko, dahil nagbalik duman. Sisay. Speaking of gabi. Gabi. Ito po yung gabi sa Bicol. Gabi, English yung gabi, ano? Laing. English baga mamang gabi? Gabi. That's a speaking gabi. Ano English mama kang? Masirumon digdi. English kang lubi-lubi ma. Sa Katagalugan, bako man lubi-lubi ako dyan. Lubs. That's speaking of gabi. Gabi, gabi, gabi. Yun na yan, tama na yan ma. Didikit pag naluto, pag nagpupos. So, madami po kaming tanim Ayusin mo ang ano mo, gabi. Regina. Ibilang. So, ito ma, kunin mo. Ma. Hindi mo ko ano. So, this is... Wala, may ano pa man lang. May Cresa Negra. Saglit. Ito sa planga na tuhugakan ka na siya. Ay, Hindi ka lang. ang anak. At kumukuha na ang nanay ko ng gabi. She is speaking of gabi. May tubig na, mayo pa. Dae? Ito lang mga gilid-gilid. Ayan na po guys yung nakuha naming gabi. Hugasan po yan kasi This is speaking of gabi. ayan po yung ginagawang laing. Gabi po. Dahon ng gabi. My mother. Ayun yung pinagkuhaan po. Ayan na po. Mancha yung sabado mo. So guys, mamaya hugasan natin yung dahon niya. Kasi meron siyang mga ano-ano, mga puti-puti man, napuduman na. Apid. Apid. Ewan ko po. Hugasan mo ito. Kaya nga ni, nilagay ko sa planggana.
si mga tanong dyan. Hoy, si mga tanong dyan pa. Pag nagkataranggal yan, maganda na dyan magsampay. Eh, di ba gaw? Ano, grabe ang... Tsaka ang aldaw, nalaog na sa bintana, maganda na. Eh, siyempre, tamayo na nakahadang. Mag-boots ka, GM, ha? Nakabot nga eh. Kasi bago nagbibigyo ako ng Magatol yun. Puta, tapos mapugol ka kay Bibi. Daiman, magsabon ka takyan mo sa kakamo. Pakialam ka dyan na baka Magtabang ka na duman, GM. Kadakol pa ka muraragpaso, no? Baski ang hasa halaman, ragpaso. Ay, mga kahoy. Kaya nga, Oo, ilang pa yung mga langka. nagbubunga pa yung laka. Hindi man nagkaroon nagbubunga. Puro tulon na. Nabuka yan. Tulon ta na yung iba. Tulon ta na yung baka. Yung bamboo mo. Maraming ta na. Tapos sabi ni Lola mo, tagpatong ka, ang payo mo. Nga din nagtatanong para may makuha. Ang iba pala, dinudul siyan, hagol na yan, pigsarayang talang si kagurugulping bunga. Pwede pala yan dulsihon. Ang sabi, Merang kilong asukar maubos. Date lang, ano lang siya, halian mo lang siya medyo ning katas, pero ang pagkadulsi niya, birilog siya. Binibinta. nagiging konserba. Pero may mani. Maraming ko sa YouTube ang paggagawa. Sabi ko masira, yung dulsi pala din. Ay, yung mga diretsong ipupudal yan duman, no? Alin? Yung mga pinurutol na yan, yung mga iyan tinaparago yan, no? Magkagad ka na lang kay Lolo Erning ni G, ang kodal. Naalala ko itong salog kang katrita. Ararog ka. Pinadeliver dito. Ararog kayo ni Kaparayat. Pansalog, ano ka ito? Dapat ang pangsalog, maralapad. Mama, mahihinog na ito. Mga arog kaya, no? Pagtungtong, nagrurulog yan. Tapos naalala ni itong ano ni, higdaan ng garo, slidan. Di ba yun ng mga katago-tago dyan? Oh, pumarog pa lang kayo. Ano? Oo. Pagbanggi kaya, di maram kung wala dyan. May nagang hirikap. Lalo pag may harong na dyan. Tayo. Yan, nagharang dyan, nakabakal ka yan. Dapat dikit-dikit pag nagtuturubo, pupuro tulo na, lilinigan na yan. Ba, mambaga. Pwede man sila magputol. Pwede din ka. Ano ito bangay kudal tayan? Patal ka ba na hanip ka? Kudal na din ninda yan. Ay, Diyos ko! Kung sisay nag-inok ng kudal, sa mo yan. Tungaw-tungaw ka May talaga. pagsyusyo ka pa nga na po kita sa kudal. Sosyo. Ano yan, negosyo? Si Jim, mag-isip. Pwede yan mga panggatong, yung mga madre kakao na. Inuurubakan tanga niya kay to. Yung mabilis pati, pag ano na. Sarong aldaw lang balan na, gagatong na. Kaya, Uto ang mga pariya pala mo. Nahaling ko, nagirinog ang bunga. Oh. Yung baga, Ano yung pag pula na ang kakao, hubal yan. dilaw. Patala. Baka gulo mo, Jim, tapula. Dilaw ang hinog kaya na. Ayan po yung puno ng kakao. Sabi nung anak ko, pag pula na daw, hinog na, dilaw yan. Pag pula Ang yan, dami pong ibig sabihin bunga ng lugod kakao. ka. Kakao. Pag dilaw na, iyo yan ang hinog kayan. Ang kakabaga nila dyan nalalanising, kadakol din ano. Pagparaguno ng mga sumagun ni Ila. So, yung dadaron. 4, 5, Pinapanong ka na matina, pwede kayo magpara-inom. May isin tindahan dyan. High blood kaya yan. Pinapanaw ni Ila ang mga buto. Sa hindi ang ano. Yun ang ginagawang hugutaan mo, yun ang tsokolate mo pag-aga. Mga high blood kaya pwede. Pero nang nakuha ko, hindi pa para sup-sup lang si ito. Anon mo lang to lang, ma. I-stakon mo lang, basta ano na sangaguna. Hindi mo para masiram yan. Oh. Sana bago mag New Year, gulping to lang kayan. Gaguntang hot chocolate. Yan, may mga pula-pula pa yan. Lungkot pa yan, oh. Ano kaya, New Year? Ano na yan? Pwede na yan? Dahil pa yan pwede. Ay, haloy pala yan maghinog.
Pag madilaw na yan, hinog na yan. Ang ibang prutas, pag mapula, hinog. Eh yan, Baka kung ano din siya. Ay puta, hinog na yun yung pula. parang pinain. Tinanong Ulping ko yan snake doon. plants na green egg di. Oh. Aram mo yung kakao na yan, tinanong ko yan, si paglipat ay di. Kung isilot ang harong dyan na nagaba. Mm. Yun yung pagtanong ko yan. Puto pala duman ang gulping ano, pariya. Duman ka pala nagkuha. Oo, dyan Puto, nagbuburo ka na ang maturubo na yan dyan. puto. Oh. Sayang sindalira, nagali pa sindalira. No rin damarong sinakabakal kan ma. Malay ko, di hapoton mo pag nahiling mo. Hindi ko mga kinakaulay. No rin itong huring siring kay itong yaon pa ako. O nagsiring ulit. Pero sarang beses lang ito nagsiring dyan. O duwa. Hi, si Baklita. Nagtatablay. Alam kong hain na naman. Nagtatablay? Papula-pula pang sando si Jim. Kala mo malinig. Sa inali ang sando mo ng hinibra eh. Arano niyan dahon kayan ma. Sabsabon mo, takarabaw ka. Dahil pwede yan sa ano, mga galis-galis ang ido, kuto. Uy, ano ka ang madri ka ko, pang kontra dayan. Oo, iraram mo sa ulunan. Ano dayan, mahangot kasi. Iraram sa ulunan. Matulog. Madiklong kayo dyan sa parting yan. Ang mga sinampay day na ano. Ang sinap sa paligid, yan din itinatabak. Ilang mo naman sa taas. Pag yan inurubakan, gatong yan. Pag- Ito pinainapon mong dakula. Ang tali, di ba go? Day mo ganda nun. Punta ka blackbag. Maski pa. Ang pagmakang uring, di igwa kang isa-usaw mo. Katalin ng GM na yun. Duman mo yan o, sa tinambakan ni Lolo mo. Inipansangan ng iba na yung nakawungong na yun. Putulog o. Yan o. Duman sa puo. Yan, yan. Para sa magtaas lang siya. Yan, bawasan ng iba kayan. No, di maliwanag. May, no. Ah, Masama. Pag nasusunuan ko, mapindot ako. Hindi. Pero pag dae. Suno mo ni. Oh, apple mo dyan o. Uy. Oh. Rico. ne. Hinebra San Miguel pati, oh. Pinalit garo yan ng Tansan. Umasain ka na. Ay, Bawal magaling, di pa yung tapos. Tas sa aga, ireskwila ka na naman. Pakapo pa ano. Ang binabayan. O, badam binabayad ma. ano? Kaulangan ka pang bayadan? Sa'yo ka naka-star. Bata, kahit na blackbag na ito.
Ano yan tapati? Iba. Babawasan lang, patal ka. Nangyaling mong madiklom. Tulun mo na yung gabo. Maliwanag siya. Hindi matugang mo, Jim. Ano ko yan? Yako kay salog. Tagom yan, pure niya. Buray. Tapos ano, Jim? Pure na tapos. Pwede mo yan, ano yan, ugat yan yung ano. Ayan o. Naku man yung ugat. Ugat ko na. Lumaw ka na hindi. Nene! Pa! Kuha mo si Gunting. Tapapagunting ko yung mga dahon ng bamboo dito sa baba. Hindi may hayop. Palpal ka, GM. Dahil mo aram kung ugwa na dyan nakataragong mga ano. Dapat nililinigan talaga yan. Baka, dahil mo aram kung may nakatarago na dyan mga... Ini, bawasan mo dito. Ini yung mga nakabalawit yan. Tapos yung mga dahon ng bamboo, gupitan mo yan. Sa baba lang. Ano yan, lukban? Lukban yan, tinanong ko yan dyan. Itong barakula pati yan. Masabay yan, tinanong ko itong pinutulungan na lukban sa tumangan. Yan o, puning balagon o, yan o, kadandakula. Halian mo daw ng dotig dito. Yan o, Wala. Mayo man, yan po mo din. mayo man mga pakialam ining nag-aara nung ini. Uy, ako sa likod ako. Hindi, takot daw dyan ang aswang ma. Oo, sige na. Kala ko pati karabaw. Di mo gano'n. Ito pa. Ano yan? Ay, iyo. Tinanong mo dyan na, oh, Ano yung mga latang ita da yung suruloon? binibinta yan. Ah, binaba. Pagaton mo si Gunting ang iano mo dyan. Ano na, Georgina? Georgina! Ang haloy man kaining babaeng Ay, ini. niyo. Guntingon mo yan dyan, oh, palibot. Ha? Si tita mo lang tsaka si Bibi ang day nagpaparaluwas. Magpaparaluwas lang yan. Sagad mo sa poon. Pinaputol mo lang si Puro. Matatabaon mo yung batag dyan eh. Ang saba? Iyo yan si pagbagyong tisoy na garaba nagkaturuba niya siya. Inangapon niya dyan ni Armando si mga poon. Araw kaya daw poon. Saba yan ano. Oh, Ang tataba. Turubo, iyo na yan. O daw asisay pala. Ay, Ang dawa sisay. ma. Sa tuya bang pala niyan? Pag binakal na yan, sa inda na yan. Kaibahan na yan sa barakalan. Swerte. Pagulping puno. Uro yan sa likod ni Papa. Yaong dyan sa imo. Mga inangapon na. Puro saba. Aray ko. Puuning batang. For the sake only. Nililinisan po yung yellow bamboo at hindi na po makita ang ano. Yan. Slowly rising. Dapat pala talaga yan. Pero may ginugupitan na naman. Magiling-giling ka dyan pa. Baka may halas. Kaya nga kita tulog mo. Yung balagon na yan, hindi ka kaya nailaso, hiklason mo na yan, balagon. Uy, sabay pa yung mo. Sa tubangan mo. Kaya naiidig. No!
Mangunol lang gunting nindo. Dakula man kasi yan. Yan pong yellow bamboo na yan. Ilang bagyo na po ang dinaanan yan. Malalaki po yan dati. Mga bagong tubo po yan. Kasi yung mga malalaki niyan, nasira po nung bagyo. Naputol po siya ng bagyo. Kanya digdi sindara ni man nag-ikot ito digdi. Si Rani man lang nag-ikot sigdi. Si Joy siya, ang inikutan ko ito si Buti ng alak. Parehas yan doon ninyo. Mga sugatan mo sa alak. Grabe pating tumagay yan si ninyo. Paano sa tagayan? Garo nagiinom tubig. Grabe pa sa sigarilyo. Uy, daw, bilihan po ba kayo? Wala pa. Bilihan dito yan. Ang ganda baga pag naaanuhan. Ano alagaan lang yan palang sa ano. Oy, ang tanong dyan ni Lula mong patal ka. Alagaan sa gupit. Hay na si kuya mo. Laog duman sa kubo. Dapat na kayan may pamirindal, may pa soft drinks. 1.5. Ikadawag para na dyan. Kabaw ninda yan. Nag-iba ko palang kita dyan. Oh, nagbunga na yan. Sarabay ko bagay pinanong. Kadakol baga. Ay, Pero, tulong pa. dakol-dakol Limang iba. yan, itong nasa Pag atubangan nagboro mo nga sa- yan, garaw undulsi. Unang lang ka na gadan. Nagbubunga na ito. Mari pa dyan, oh. Malinig na mari ang paligid. Ganda na po ng kawayan, oh. Nalinisan na. Tataba na po yan. Hagul si Chong, ano, kung de mayo ako pinotpot gabos itong kawayan tatuan. Aptig sa, oh, ay, ano, abi ko, day po yan. Ah, tano nga ya. Sigari kayo tumatong gurang. Si Luis, ano na kasi ito, may diferensya na ito sa kayo. Tano nga ya, tabawal. Sabi na sa kuya. Una, garo, ano. Yang na, magparapay nga lo kang una, ining mga nasa laog na ining hiralabang arong kay niya, no? Ang itada mo lang mga puon. Ito yung mga arong kay ini, oh. Yan nasa laog, oh. Yan paikot na yan. Yan. Oh. Ay, may nakasadamay naman na dakula. Utak pa sa baba, oh. Sa palibot. Uya pa sa baba. Ang ganda na niyang hiling. Maray pa ining sarong kawayan na ini. Oh. Mayo siyang dahon sa baba. Ano? Bagong araw kaya. Hali, ano, hindi niya ning dahon ako ito sa atubangan. Meron pa po kami dito isang magandang kawayan. Yung pong pinilinisan ni Papa ay golden bamboo. Ito po ay, ewan ko po kung anong pangalan niyang bamboo na yan. Yan.
ng maliwanag. Kakagupit mo, hihilahin mo. Ano yan? Katiko na? Bakit nakatikon na? Unaton mo. Ayan mo nga. Ano si Armando? Kawan-uwan garo nila kan. Mga fake. Unaton mo. Dumano. Ano ka kaya makakatapos? Pukpukon mo kumakabato. Pukpukon mong luway-luway. Hindi nga nakatinog. Dito tagal ka. Bablag ka. Buisit na ini. Oh. Dai, talagang arog yan kayo. Pag talagang tagilid ba yan? Pag nagtubo, tsaka ko yung gagakudan. Mapakasing ugat. Gundo din kayo. Naghibog ng maray. Yan. Makuti ko na sige lang ang dali mo. Si Ana. Hindi nagmay kahoy, mga tuntun. Dahil ko na video. Mangireret. Magpahingalo ka muna. Di ba dyan natatapos sa sararo na? Nini chinilas da, nilulo mo. Chinilas da, nilulo mo. Doon na muna tayo guys. Hanapin natin si JM kung nasaan. Kain mo si kuya mo ni. Punyang! Yan na si kuya mo. Musik, kakawat mo dyan. Apod ka ni Lola mo. Ay, di man siya ako. So guys, linis na dun sa paligid. Hanggang dito na lang muna ang aking video. Salamat po sa panunood ng aking mga video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thanks for watching. Bye-bye.